Kasi ka nababagi sa mukha niya, dito. Hindi ka... Ayan ako, Teo. Ay, Live bakit? stream yun. Tingnan mo. Ayan guys, nandito kami ngayon sa ate. Hello, mega love, shout out to everyone. Again, this is Bless. Welcome to my channel. Co-host niya ako. Co-host niya ako. Ate, di niya makita yung ano ko. Ayun na. Oh, tapos Live ganyan ko. na nag-live si Dylan. Open mo si Dylan. Oh. Ayan. Tapos Live. Mag-ano ka, sige, mag-type ka. Create channel. Ay, hindi ka pala. Kasi dapat mag-create channel ka. Kabang ka, create channel. Ayan. Ayan, pwede ka na. Kung walang lahi. Diba? Sa'yo yan, may lahi. Iba naman. Ayan na. Iba naman ka, hindi ka natin. Namulubot talaga mukha ko. Tapos paano kung maghulog ka sa balay mo? Babalik ako dito. Babalik ka dyan. Oo, nuso-nuso mo lang dire. Tapos, Kabungkag. Sino yung kabungkag? Kaya, Sa kapatid ko. Jacketan kita doon. Mix road TV. Ayan, tapos, ganyan mo lang kanina. Tapos yung tatlong dot ganyan, di ba? Share. Kapiling. Ayun, may Kaindaylin. jacket ka na doon. Ayan na, tapos yung chat niya eh, pindutin mo na eh. Di ba, magwa ang test ng clipboard. Test, tapos ganyan. Pag pinuntahan ko yan, nila Hello yan. guys, mega love shout out. Kanino pangalan to? Kanino, di ba? Oo, yung link na yan, kanino yan? Tapos, punta na naman ulit. Pag gusto mo na naman siya nga magdamo kang matamsa, ubutin mo ulit. Ako ba? Ganyan. Tapos, Ako. sige, pindutin mo. Ito, araw. Punta ka kay Finas mo. Ayan, yung original. Yan, Indaylin. Search. Indaylin. Type mo Indaylin. Yan, sa lalong na. Yan. Wala siya. Hindi siya. Damo ko na siyang gusto. Ayan. Ayan. Ito, subscribe. Subscribe mo muna siya. Lagi siya nasa bell on. Bell on. Ito, all. Tapos, puntahan mo live na. Tamsakdan ka ulit. Tamsakdan. Hindi, nag-thumbs down ka. Jesus, me. Gusto mo palit yung maliit-maliit. Medyo maliit ang sheet. Live chat. Okay, artist, di ba nakanaw na tayo? O, nasaan yun? Nag-start ka na eh. Okay. Nag-start ka na. Paano mo? Maano kanina eh, dapat yung hindi ka pa nag-start. Tuturuan kita sandali. Ayaw mo na kumain? Kanina dapat yung hindi pa. Bago ka mag-go-live, saka thumbnail unahin mo. Tapos ilagay yun. Thumbnail. Parang wala naman ako nakita doon. Sa'yo rin tong ano, te? Ano, sino yun? Tulad nito. Sa kanya yan. Sino? Venus. Maganda jacket. Alin dyan? Yan. Ayan, yung isa. Ayan, Diba? si Ate Bless. Supplicate na. Oh, nakailang tamsak ka na ngayon. Kung magtamsak kami lahat na pulo na. 5 sa kanya, 5 sa akin. Itamsak mo na, te.
Di ba tamad. nagkon ako? Nag-live ka nga, tinitingnan ko eh. Pero itamsakan mo siya lahat. Oo nga. Di ba nagtamsak ako? Lahat mo gani nga account, itamsak mo. Buti kami lang naglulukuhan. Eh. Ay, hindi na ako kabalo. Yun lang. Di, pumunta ka doon sa profile mo. Dali lang. Ako nakadikit na lahat kay Dailin mo. Lahat na. Tamsakan natin ang bonggong mo. Ako rin to yung ano na bago. Ayun, nandun na si ate. Basta Durant kanya yun. Ate Gingging, gawin mo ng 5. Hindi na nga ako marunong. Ako nga rin. Uy, tamsak mo na rin yung sayo. Yung hindi lang yung Dailin. Mga pasaway talaga tayo. Sabihin mo lahat pwedeng gawin. Lahat baguhin, pwede. Buti ba mag-video kayo dyan? Wala nang Paano kung makirami yung internet at may mag-video kayo? hindi nagdalag sila. Naglalay? Eh, bakit dito ate? Okay lang man. Oh, Ate, nakasampung bakit like dito hindi ako makapagano? Kasi walang channel yan yung ano mo, channel mo lang gano'n. Kasi wala ka pang mga video dyan eh. Ayan na po na. Gagalaw mo lang. Hindi ako makapag... Okay na yan oh. Kasi kaya sabi ko sa'yo, lagyan mo ng ano. Ayan, nadikit ko na, natamsak ko na lahat sa'yo ha. Tampo na yan. Tampo na. Ako rin inaano ko rin. Nilalike ko lang pala. Kaya kinakamis ko. Nakalain mo ba naman, be? Pag yan, ikaw nag-live, gagawa ko mamaya ng 10 ko. Pag ikaw sinupuntahan ako, sinupuntahan kita. Naman. Hindi ka natin doon sa taas. Dapat nilalagyan niya ng litimer. Maganda ka eh. Look, natural ka eh, di ba? Look, natural ako kaya eh. Di na ah. Di na yun kailangan. Bes? Sabi daw makapalo ang mukha ko eh. Sabi ko ay. Kasi ayaw nyo na may brace ako, Bes. Si Binti yan siya. Sabi ko si Binti. Kasi mga yung brace, may brace naman yan dyan. Nahihirapan siya na rin. Gawin ko nga yung bigyan eh. Sabi niya, sige, pupunta ako dahil yung punta niya na kaya mamaya, wala na kami. Alam ko na yan siya.
Hindi ka mag-ibig sa akin, pero ganun ko na-ibig ko na. Ako sa dinumiro ako. Kasi pag-ligo ko eh. Kapag ganyan ako, kailangan ganito yung minutes lang. Kailangan matapos ako. Yes, oo, te. Kaya nakataapon. Ang pasok ko, 9:45, gutom ko. Diretso na yan lahat. Kain pa, kain ang aso dito. Nagkansara lang. Nagkansara ako dito. Yan. Natawa na ako sa minute. Hanggang kailan? Natanong nila sa ito. Hanggang kailan ganito. Hindi pa na sila na. Ayun natin. Ayan guys, nandito kami yan kay ate. Gumagawa ng ngipin. Ang para sa baba, natin, nilagay ko sa taas. Namani. Bakit ko lang ganyan sa sila niya? Niyan ko kang sa akin. Kasi ko pag neto sin kaya mo ito nabas-masok sa bahay ko. Kaya-akso ko niya nag-record. Huwag ka mag-up. Huwag ka mag-ano na. Sabi niya, alam mo naman Lara kung paano pinipili yung mga siksikan. Alam ko, pero alam mo naman na busy ako. Alam mo naman, ay, natin natin hindi na namumindrin naman siya ito. Saan? Huwag kang kainin ito. Saan? Doon. Saan? Ano naman o? Golden. Magaling mo paangat sino? Pag malinis na yan, ganyan na siya. Hindi, pag matapos siya, ganyan na siya. Talaga yan. Hindi na. Lagi ka natin ang ginagawa. Hindi na pala hindi na pag hindi ka marunong. Siya. Yan na yan. Ayun ang pinag-aralan niya. Matagal din ako. Sampai ng corona. Ang dami nagpagawa ng video. Hindi na pinsan. Sana babalik na pinsan mo. Ulit na ito ng Sina. Hindi ko pinakalaga ako. Oh? Ganun ko na yung anak ko. Hello guys. 4 million in the house. Mega mega love shoutout. Eduardo Nicolas, mega mega love shoutout. Thank you so much. Live. Live lang.
Ako, iba man ako mag-lifetime. Yan guys, nandito tayo sa bahay ni ate. At si ate dentista siya guys. Gumagawa siya ng ngipin. Ayan sila. Ayan guys, mag-hi naman kayo dyan. Ayan si ate nag-hire yung dentista dito guys. Gumagawa siya ng ngipin. So guys, kung sino walang ngipin dyan guys, dito lang si Jordan ha. Dito lang kayo guys. Contact lang ni. Tapos punta tayo dito kay ate. Ayan, my friend Tattoo, mega mega love shoutout. Ayan, mega mega love shoutout, my friend Tattoo. How are you? Ayan, harap ko sa inyo. Ay, mag-hi ka naman ate Gingging. Hi! Ayan si ate, yun yung ano guys. Yun si ate din. Ano ka te? Dental nexian. I'm good, my friend. How are you, friend? I'm good also, my friend Tattoo. Kasya na sa loob ko. Oo, pero siyempre, kapalitan. Hindi siya masalpa. Ayan si ate Bliss yan guys. Isang vlogger din. Ayan ate Bliss. Tattoo! Sino yung si Tattoo? My friend Tattoo. Kita talaga ako. Oh. Tabuan talaga. Ako na naglagay. Sino ba yung nakaano sa akin? Alam mo, mahirap din magpapayuda ano. Alam mo kung bakit marami na akong tao, be? Kasi ako, si Sir Rowell, si Sir Elias, si Madam Soles. Tig-ilan ang kay Sir Elias na account? 26 account. Si Sir Rowell, sobra 80, be. Si Madam Soles, marami rin. Ako, meron din. So, kung first time ka na pupunta sa amin, mag-aayuda kami. Lagi kami, kanina may napag-graduate kami. Kahapon may napag-graduate kami kasi sanib persa kami. Hindi yung pag ikaw lang nag-iisa, syempre, walang pupunta sa'yo kasi Ganon din yung group namin te. kailangan Pag ka mag-live. Mm. Kasi ako, ano lang kami, be, kunti lang kami. Pero solid kami. Pati yung team din namin te. Pero, siyempre. Pero pag sa team ka ng mga malalaki na talaga, hindi ka na rin nila susuportaran kasi siyempre malalaki na rin bahay nila eh. Hindi ba katulad ko na pag ako ang nag-live, ay sorry. Yung ano. Pero muna pa rin pag may live ko. At pag mayroon kang grupo kasi tinutulungan ko. Oo. Anong meaning ng sinabi mo? Anong meaning ng sinabi mo? Ano? Anong meaning ng sinabi mo? Pero may block mo.
Doon sa atin. Oh, meron din ako, di ba? Doon din ako sa Team Aibag. Team Aibag. Ayun ako man na mag-ulit dito. Naka-20 ka nga eh. Naka-20 ka nga, be. Magbaba nga ako ng bahay ko. Bigitan niyo ako. Buti ba nga yan si Ate Lara yung host? Ha? Si Ate Lara yung host kasi siya makikita eh. Ayan guys, Bless Duran, mega mega love shoutout. Ang bilis ng ano, baby. WH mo, mamuno ka ng maaga. Grabe. 10 weeks pa lang ako. Ha? 10 weeks. Di ba nasira yung una kong Grabe, YouTube? tindi mo. 2 Sipag months. mo, no? 2 months in 2 weeks. Sipag mo. Sintipirin kita, be. Paano? Ang buhok mo. Tama natin. Ang ganda Doon ng na buhok lang. mo, mahaba. Doon na lang sa bano. Ay, Mamaya. straight kita doon sa bahay. Meron, te? Mm. Hindi nga. Ako tinatamad man ako. Mag-comment ka naman. Ibaba mo yung bahay ni Ninoy. Bakit nandito ako? Siyempre nakaharap tong camera doon, no? Ito gagal. Ibaba. Ayun, lalagyan 5. Sino yun? Ikaw po, papi. Sama dyan. Nalipat na ko. Si ate pasama. Oo. Yan, lalagyan. Bigyan ko ka jacket. Kanina pa hindi mo pa kami nabigyan Ay. ng jacket. Ayan, sino Bakit to? hindi? Papa P Vlogs. Mega mega love Papa P. shoutout. Pasama. Punta si Lynn sa Mojirin. 1 GB ang pamasaya. Ang bili niya isa lang. Hindi nakagasto siya ng 150. Ate si, ayan guys, si ate, yung gumagawa ng ngipin. Ang kalas sa kita. Hindi, okay lang yan. Te. Hindi man, ganda nga yan. Ang kalas eh. Buti may time kate mag-ihi. Inday bless. Ayan. Ayan. Buti may time ka pa mag-ihi. Akala ng iba akin yan. Tingnan nyo. Ako pinagawa nyo eh. Ayan, ate naka-20. Naka-20 tamsak. Kalain mo naka-20 tamsak. Sino? Siya. Papa P Vlog. Papa P Vloggers. Dikitan mo ako. Parang awa mo na. Maluoy, maawa. Ako talaga pag ako nagla-live, madaldal ako. Nako. Pag matawa ako ni ano, matawa ako ni... Ne. Siguro maliit na ganyan. Ay, naglulupan tayo. Ayan sa'yo yung pinas ate. Ayan guys, si ate Ginggeng. Sira si baby. Lang. Amuha ko lang. Wala pa sa way ba? Ayan, Papa P Vlog. Mega mega love shoutout. Wow, sana all Muni. Muni na pala si Papa P. Si Florencio Mungkawi. Ayan, mega mega love shoutout, Kabsat. Ayan, di kita nakita, Kabsat. Ayan, Papa P, nandito po ako ngayon sa sa bahay po. Ayan guys, mega mega love shoutout. Ayan, salamat po host. Thank you rin po.
Diyo po ngayon guys, kaya so nandito ako sa bahay ni ate. Si ate ng dentista. Wala siyang sarili yan. Ito di. Ayan. Ayan, dikitan kita. Nasa na all money. Monetize na si Papa T Vlogs. Dapat magsasalita ka rin. Magsalita ka rin. Dapat magsalita ka rin. Sabi mo, hello, ito mo. Pag malapit ako uwi, palinis ko dito kay ate. Next year. Di ba tinag-iinis ka magkano kayo siya? Ha? Yung ano ka? Yung mapalinis mo. Pati na sa'yo? Complete benefit mo? Dito lang ano sa'yo yung isang month. Lubak na yung To start by telling us if you're intending to galvanize people of this country against the current king, there has to be a realistic strategy. Strategy requires leadership. Bang on for a while about how clever and educated they are. The art of war. Vote. How underqualified I am. Is it not true that this man was raised with ayun na yung mga natin yung tanong na gano'n. Hindi pa kasi So what was he called? Knights of the Lord Helen. Kompleto. Oo, maangat pa siya. Mangat pa. Bababa konti. Mag-iwan po bakas balikan ko kayo, min ko. From Papa P Vlog. Salamat, Papa P Vlog. Ni kami galap shoutout. What were you going to do if they wanted to fight? And I'm going to say I was going to Mga pasaway kami guys. Your people better be your big silly posh. You unfortunately stick his neck out and get him to only 12,500. Manda ka ng pag nanalo ka doon sa Olympic. So how's that going to work? If I'm moving too fast for you, better for you. You can lay yourself Hindi na out. yung pati ng pagkain. That's someone's away very quickly. Come on, kid. Hindi alam ko sa ano. What is it that Vortigern cares about most in the world? Apart from that, Masakit ba? Masakit ba? someone help me out. Yeah, please. Finishing his tower. So what do we do about it? Think he's fine. Pero mas sa bright pa rin dito. What it is is just go inside. Smile lang. See? That's the problem with an education. It gets Kasi you na right. mga 1, 2, 3. These Hello, medyo lang siya. Saan may sablay? Dito ang nasa bright. Dito, pag sa ka dito, dito medyo mataas pa siya. I've told you, they're uncrackable. May hindi pa rin sa kabila. Mayroon pa to? Wala? Walang Christian yan? Wala. My sincere apologies, Your Majesty. The sun barges have been sunk and they blocked the river. Well, Halika gang, halika gang. it's Halika, not to supply slaves. halika. That's it. How are we going to do that? We know their transportation routes. Now we're holding up. Ano? Dito Pag may kami. gamit lang ako, walang problema. Kagit lang, hindi. Sige, suot. Kagit mo. Come on, ideas. Nga. How are you going to do that then? All right, Dan. Water brand. Brandy. Right, my door. Lagyan mo konting gang. Dito. What's the plan? Ay, ano hindi nilagay siya dati? Ha? Ano yung nilalagay siya? Dito ba, oh? Dito, ano? Aha, Ano dyan? Young enough to get
Nagbanggana sila sa araw ko. Ito, te. Kasi, Pag nagbanggana sila sa babaw ko, babaw ko na naman ang maghanap. kasi taas yan. Ayan, for Marion in the house, mega mega love shoutout. Ayan guys, busy sila doon guys. Busy sila, naglalagay ng mga ngipin. Dito kami kay Doktora. Doktora Ati. Sword of a king, other than yourself. I would kill my own king. Wala. Hindi man nga, ayaw mo na. Ipakuha niya ang kuha ng alam mo yun. Ipakuha ko ang alam mo. Lubog na yung alam mo. Parang yung gadget sa babaw, pinakapal. Ay, hindi pala ibabaw pala. Kaya ang matiba ko mag-screen, pag talaga mo ba, ano, sabi mo, huwag natin Ayan, mega mega love shoutout guys. Busy sila doon guys. Oh. yung sa teglo na isa kong kasama daw kapatid ng kanyang isip daw malaki na nakalukab naman. Nakalukab naman yung gawin. Nawan na ng bago sila. O walang mga ngipin, tanggalin mo. Tapos gamit lang ang kalitan. Ay, may pangalan ako doon. Hawakan mo lang. Ito ba ang papaputi? Sa Pinas, magtigil sa shopping daw na. Pinas, ano ka naman? Exploration allows us to see things. Maybe we should have more time though. We can sail down here so we don't sail up there. Ano ba oras ang malinis ko? Kaon ba? Hindi, di ba mag-order ka? Sila tarato. Ah, Ila tarato. Bakit gutom ka na? wala ah. Ha? Kaya abot ko pa ko, di ba sinisa siya? Ah, nag-order na sila. Para tarato. O, diba ako na nag-ano? Oh. Chloe Grace Mullen. You could stay here a little longer.
babae Philippines pa. Kung lagyan natin ng ring, hindi na siya natural na tip. Yan parang normal. Did you see everything you needed to see? Where? In the dark night. Did you look away? You want to know why you still can't hear this? Gusto natin lagyan ng white. Why don't you tell me? I think nothing else. You will face it from its worst Kasi pag experience. una lang naman yan, pag masanay 1, 2, 3, push na ga, ay ulit na. Maangat siya dito. Ano mo na, kasi itulog mo yan mamaya. Kasi tinan mo, oh. Okay. Tinan mo ha. Kagat ka. Fine. Ano yun? Fine yun. Okay na ano, tinan mo nga. Kasi pag, sige, normal lang mo. Kasi pag bunot ko na, hindi mo siya kagat, hindi siya normal. Pero mag-start ka nga ga, 1, 2, 3, o normal. Hello! Very natural lang. Hindi ka hindi ka una lang yan, di ba? So, buong talaga kung hindi ka pustiso, di ba? Stop! Kung nagmamadali ba kayo, tanggalin natin itong wire. Kasi okay naman sa harap. Okay lang yan, gang. Sabi mo ka, may pin ka? Ipin ko yan eh. Saan? Saan? Saan banda? Yan sa ano? Tanggalin mo lang. Malaman po talaga yung pin dyan sa saan. Tapos ka ba nag-live? Okay na tayo. Ako na nga nagdami. Ayan. Ayan, Florencio, mega love shoutout! Ayan, bigyan kita jacket kapatid. Nabisi daw si host kasi nandun ako nakipagchismisan. Basta wala. Ayan. Sorry guys. Ayan, Florencio Mangkawi, mega love shoutout. Thank you so much. Ayan, thank you rin po, Florencio. Thank you so much. Baba na ng bahay, guys. Baba ka ng bahay, kapatid Florencio. Bisimbian nakipagchismisan ako doon, guys. Gumagawa silang ngipin. Ako rin nakatingin. Baba na bahay, kapatid Florencio. Baka di pa ako dikit sa'yo. Nag-iwan po ako bakas. Sige, sir. Thank you so much, kapatid Florencio. Thank you so much. Bakit kaya? Nire-review ko kaya ang akong mga live game nakikita kaya dito. Ang galing naman yung ganyan sa ilalim mo. Kaya ako, next month ang sabi ko yung pang-compress talaga. Hindi na ganito big. Hindi na ito na pag-gawa ko mayroon pa mga ano. Next time, pag mayroon akong hot food, plain na talaga, hindi ko na kailangan mag-manual. Next week ba? Dadating next week yun ang target ko naman. Yung ang tawag nun, plus compress ang compress. Bibilin mo na machine. Oo. Ano yun siya? Yung i-manual mo lang, tapos paglaba, ano sa pwede, i-sitting ko. Ilagay ko dun sa machine. Round ko ng round. Ano na siya? Yung hindi na siya mamalabas. Hindi na. That's not what we're here for, is it? Pwede na pa rin. Yan ang pangalawa kong target. Maggie, I don't realise what an important member of my household you are. I'm finished. May nagpalis na doon na. Till recently. Okay na. I didn't Kasi yung recognise panalita, what hindi Hindi ko makalaw dito. ano hindi magawan? Wala na. Turns out you're a Okay father. lang, ano lang. Yung kasi mo yung kasi gawin ko yung screen pa yan. Kasi kung ayusin natin yan yung talagang i-perfect natin, baka darating ang panahon, kung ikain mo na, bababa, di extend na natin sa taas. At least na nakakapok.
Hindi na lubog dito na. Salita ka nga, mga palangga! Mga palangga! Natural lang yan, bago ka lang eh. Nagkabuo na si B. Buo na yung ito ba? Hindi nga halata ko. Hindi pa dahil nandito lang naman ako eh. Meron ba sa bumili? Nga, talaga, hindi halata ko dito. Kaya kawawa ka pa. Very natural lang. At tatanggalin na sir? Hindi nahirapan ang pag-ito. Parang yan na ang Address na ba yan? oh, maganda ng pagka-brace. Yun ang maganda sa'yo, natural. Huwag na ako mag-brain. Malinis ako na. Takot kurang ko na nipin. Umutik. Ikaw pala yan? Florencio Papa P Vlog. Ikaw pala yan. O, sige kapatid. Dikit na pala ako sa kapatid. Dinikit ko na yung ano. Dagdagan kita pa. Ayan. Bakas nga ako. Ayan. Florencio, nandun na ako. Nagdikit na ako. Tumutuwa daw ako. Ayan, 2 million in daos. Kami love shoutout. Ingat kita dun sa alis na ko. Yung ano ko, yung dyan sa ano mo, pagdalahin ko yung rice fruit o makabili na ako ng rice fruit, yung pang ano sa ilaw ba? Ayaw ko kasi nung masyadong maputi na gusto. Mas maganda rin na tsura sa Parang normal lang ako. Guys, chismisan ako dun, guys. Ayan, 3 million in the house. Mega love. Shout out. Si Ali. Matanda naman si Ali. Matanda pa sa akin yung shoot ngayon. Sabi niya sa mga kaibigan niya, uy, shoot mo, shoot tayo ng kaibigan. Sabi niya, bigyan ba siya ng pera? Sabi niya, hindi ako, bigyan ko magkasa lang ito. Ang na ate Lara, ha? Maluwang. Maluwang na siya?
Kanina mahigpit. Ngayon, maluwang na. Kasi may nagpagawa sa Inapos din dalawang pasyente ko. Ngayon, te, Ako yung real. Paano mo pahigpitan yun siya? pilingan niya. ako, ngipin ko na paputin ko na lang. Magkano naman yung bayad dati? Shane? Ano sa Pilipina? 15. Yung linis ka nila. Cleaning at polishing. Ang may gusto ko sa akin yung mga Bakit? Bakit? Ako na magpalis yung sa'yo. Sabi nila Ay, ako sa ng practice tele. eh. Kasi yung gano'n ng ito. Kasi pag-station na yan, madali lang yung mission mo. Malapit ako umiwi. Kailan ma-uwi mo? Eh, na March. Next month, next year. March. Kasi nanak ko yung papel ko. Ipin ko ba yan, te? Nakatakot naman yung ipin ko. Yan pala ipin ko, te, sa baba. Dati Nakatakot. ngayon hindi na. Oo nga, nakakatakot. Iwalay. Oh, tinan mo ngayon. Tinan mo, oh, ngayon. Parang may ano siya. Oo, Di ba? Dikit. May dikit siya, di ba? Parang may dikit. Dumikit nga. Siyang untok ko pala sa base, parang nakakatakot. Sa Oo, baba. ang baba. Tinan mo ngayon. Yung untok ko. Oh. Parang Basta Dracula. na, pag isang buwan sa ulit mo yan. Ayan, Tingnan mo, nakasya tingnan mo. mo. Tingnan mo yan, oh. Tingnan mo. Wala ka. Laka. Ano siya? Walay-walay. Walay-walay. Ngayon hindi na. Suotin mo talaga yan within 22 hours. Hindi ko manigit. Masakit eh, mahirap maglagay eh. Ay, maglagay, suot mo. Para din ano ba? Hindi nga mahirap nga kunin, tapos mahirap ilagay. Tapos kain, ikunin, tapos ibabalik. Tanggalin mo yung pag... Pinati. Hindi ba atilaran? Amoy-amoy. Nagtaka si ate yan. Parang ngipin mo. Nalagay ko na yun. Kung ganyan sa atin, pero ngayon hindi na. Ano siya, pantay na. Hindi niya na malait yung ipin ko na nalaka. Lagi ko yun yan sasabihin, yung ipin mo laka. Ngayon hindi na. Oo, palagi niya malaki yung nalait eh. Di ba magtiyahin kayo ka? O, Kutsahin. Palagi yan sabihin, eh, yung ipin niya malaka. Eh, pati na ako dati dito. Wala ito. Saan po? Iyan ang gawa mo. Inaayos ang amo ko. Buti naman yung amo mo. Nagkasto ba? Bait sa Ay, amo. alam mo, te, mahal kaya na ito. Paglagay. Laundry. Ito naman. Lab na lab kaya ng amo Lagi niya. kasi itong pag ano, no? Diastema. Yun ang tinatawag diastema case. Pinalagyan niya. Sabi niya, bakit ang ipin mo? Sabi ko, ay, naiyak ako. Nailihang. Tapos sabi niya, Tahang ba diba sa atin? Tahang. tapos sabi niya, sige bukas. Tapos na tayo. Tapos wala na. Magsabi siya, wala yung ipin mo. O kinabukasan sila, pumunta kami. Sa doktor, sa katigan niya. Sino yung ano may doktor niya? Iwan ko ba dun, eh? Mahal mo, Mahal talaga may ano. Shock naman ako. Siya naman din sa ayos ko. Diba? Ngayon, pwede na akong mag-itin ng dito na lang yung butas ko dito. Mga dalawang araw lang naman yun yung pagbukas ng mga ipin. Pagkasunod na. Iba na, ito galit na. Ako, Ang gana ng hindi ko to gusto, te. Dati kaya inaayos sa atin yung ano. Siya tagtanggal. Kasi nga ang sakit.
luma, te. Sa tiklaga eh, naayos natin yung luma kasi ayaw ko nito. Ito okay na. Ito na ako nasanay na kasi sa Matibay din yung gums niyan, Tino. Can't stay here long. Nowhere in the city safe. The boat's ready. What about that Sanay ka rin guy? naman eh. Ganyan, ang sanayan kasi hindi pa gaya nung ang dami kong issue sa akin. Siyempre, ganun. Ay, nagpag-open na ng ngipin. Ano? Sobrang higpit, maluwang, ganito, ganun. Pinost pa ako sa Facebook. Ganito, ganun. Sabi pa, hindi naman yan dentist, sabi pa niya. Nag-comment naman ng mga ano. Ay, hindi nag-comment ako, bakit eh? Sinabi ko ba na sa'yo? Sabi ko, ang dami nag-comment, ang dami nagbasa kanya. Nung una ko pa ako, matagal yun. Nagkataon yun na nag-ano kami sa ula-ula. Yun yung gawa sa akin na ano, Gadis ni Abu, ano? Ni Abu Salim? Ah, siya pala yun? Siya pala nasabi? Oo, pero sabi niya lagi sa akin, guys. Oo. Hinamit ka na ako nun sa PlayStation ba? Oo. Bakit sa akin pagpati? Ayoko talaga. Ayoko talaga. Nakita mo yun? Ay, God! Sabi niya, ay, God! Nakalimutan ko sa isya. Nakalimutan ko lahat ko sa isya. Naalala ko yun, ha? Sa totoo lang, kapag nag-pinost ako sa Facebook, ang dami na ano sa akin na kasi sila ang ano sa akin ni Gladys. Wala may mukha ko dito ang pangalan. Kasi gawa ako ng ngipin, sobrang higpit. Gawa sa ang ngipin, parang ngayon na naman, ngayon wala, laging buwan, nung nakaraang buwan lang. Kaya ako, Binis pa sa akin. Sabi ko na, bago lang, kaya naman ako pupunta dyan, sabi niya. Kasi hindi ko nagustuhan yung ginamit ko, yung ginawa ko sa yung ngipin. Yun pa rin ang ginamit ko, sabi niya. Sabi ko, sino walang problema. Anytime lang naman. At saka, sabi ko, nandito yung machine ko. Sabi ko sa kanya, nandito yung machine ko. Sige, ano ka lang. Oo! Ang sabi na gusto lang sa akin, I know you, Lara. Before I know you. Kilala kita, Lara, sabi niya. Kaya, Magita yung sobra, pero pag hindi mo mapunta sa mga sa paano ako mapunta sa iyo, baka magpunta ko walang paano. Kasi September 4. Nagulat na ako. Sabi ko, di ba nakagawa ko sa autobro? Sabi ko sa kanya, yung Malayo ka pa, hindi ka kasi sabi na nila, baka kailangan mo rin akong Bakit umalis ka doon sa bahay mo dati, te? Saan dyan? Doon sa pinuntahan namin. Doon. Doon. Saan doon? Sa ano? Kay Basilien. Paano kasi? Nahuli ko siya. May Sa pulit, nakadugis tayo. sabi na lang, Pilipino ko talaga. Yung parang nituan niya, isda. Yung pa yung ano namin. Sila. Hindi baka sila. Sino siyota niyo ngayon? Ay, bago na naman. Tapos nagmamayabang. Nagmamayabang naman yung syuta niya. Sabi mo, ano naman? Bawal ka kilala-kilala sa niya. Hoy, yung syuta mo, syuta yan ang gumawa ng ngipin namin, dati Lara. Lara? Sabi nagpasukat na yun sa aking matanda na yan. Si Cyril yata? Cyril matanda na, may edad na. Cyril, ang pangalan mo na nga ako sa Facebook. Yun na lang yan sa akin minsan. Sabi niya,
Pero believe ako, bakit sila nabigyan ba siya ng pera? Ako, 1,000 JD, no touch. Kahapon tawanan kami. Ikaw na! Ano kami kahapon ba? Sabi kasi, sabi ni Gertie, bakit sila nagbibigyan mo ng pera? Ako, binigyan ka agad ako ng 1,000, no touch. Ha? Mga Pilipina talaga na. Siniloko niya? Wala, ayun na. Grabe na. Sabi ko eh. Kain mo na, Hay. Ikaw na.